dyan eh, umalis eh, ano? Ayan. Palitan naman sila. May pedestrian ba dito? Wala. Puro tatatawa yan. Kaya lang. So, pagkatid yan. Titiks lang. Quality Pride detergent and dito ako. Medical Center, ensuring exceptional care fits. Hindi pinagpapilya, ngayon pala, may Max Protect formula. Same lang yung halos yung Welcome to the Manila Hotel. Merry Christmas! Ayun, paano mo? How to? Holidays here at the Manila Hotel. Nakaligo ba? Ito naman kayo, the Manila Hotel. The Manila Hotel. Sabi naman na. Hindi ka na sa lumay. Sir, sabi. Madaya naliligo. Kailangan ba yan dyan? Oo. Wala ko na ito. Dalawa ko nirequest ko. Oh, yun na yung ano lang. Wala ko 5:30 wala ko TV. 5:30. Yung mga single lang nakaraan. Wala ko. Pero dyan eh.
Dalawa kayo. Ay? Pero masyado malikot. Mahulog ka. Parang malaki talaga kayo, no? King size yun eh. Hindi naman pa mag-asawa to eh. Ano to eh? Para sa mga Yan. Baka na. binabasa nila kasi yung mga mata. Hindi naman siya. Ano? Ano kaya sasagot ko sa interview mamaya? Saglipan mo na. Nag-message siya. Sabi, Mark, ano ka ba? So, nandoon. O, meron. Sige, add mo ako. Nag-usap kami. Bilis na pa, December na pala yun. November, December, nag-usap kami. Sabi niya, tama niya yung asawa niya saka yung anak niya. Doon? I have the two boys are showing off that house. She was the Oo, boss, island boss. and it will hurt the ones I love to get to me. That's why. Easy. Atlantic Ocean. Atlantic Ocean lumalabas. Ito. Ayan, boss. Ito yung Bahamas, boss, oh. Ayun, oh. Bahamas. Saan na naman kayo nagstay? Manila Hotel. Hindi, mamaya na. Thank you, Lord. Nandito pa rin Puerto Rico. Jamaica. Ayun. Ano, maliit lang na ano. Malitang na island lang. Usually humpback whales. You can find humpback whales usually 47,000. Ano ba kinain natin? Oo nga. Nahanap niya yung bisikleta niya. Bakit kaya? Pagkasingaw ng lupa. Wala naman ako yung tatay. Nalap na. Tapos 18 kilos lang ang ano. Chocolate! Kaya nandong pinanay nila. Complimentary chocolates from the Manila Hotel. Papadaw na no? Hindi. Hindi nagpapadouble yung boss. Ren batay rails yan eh. Yung susunod na yung action niya, may preparation na. Yung, di ba, yung gagano'n dito. Hindi rin patay si Elvis.
Na dinner, 2 piraso. So magkano rin yun? 8,000. Tapos may discount. At least meron kang malaman. Ano ko lang? Necktie. Pangtay sa luneta? Sandali. Yung ano? Yung... Diretso na yun. Ano ba? Rizal Boulevard. Ito anong, paano ba ito? Rojas. Rojas. Flight 901. Kahit ganun gawin, pangit talaga naman. Tumingin black. Ano? Ayun ang ano. City Hall. Alam mo, manang Ang nasa bitay, video. ilukat mo man. Ayan. Sa may Intramuros yan eh. Alam mo, ba't hindi pa tayo pupunta ng Intramuros? Dinner. Dinner buffet. Door is opening. Please come in. Good night. Asleep. Wow, it's so cozy here in Manila Hotel. Thank you, Lord. Yeah. Yeah. It's already evening. Look. Ta-da! See those traffic lights? Ah, I don't know which park is that. No.
Huwag na naman mo yan dyan. Let's go. Bye-bye! Bye-bye. Bye-bye, Manila Hotel! Uwi na kami! See you again, God willing. See you next year! Bye-bye, Manila Hotel. Sumunod sa akin.